Hello guys. Sinilipot yang may otating makatambay kayo. Paano nito rin? Kami nila vlog yan eh. Ano yan? Ba't nagsunod kayo dyan? Ninigarlo kayo. Ninigarlo na pala kayo niya oh. May nila vlog yan yung harap niyo. Ate yung sinjan nyo. Ayan, tabako yan. Ala, biyabias po to. Sinabi oh. Oh. Sige ako. Pwede niyo. Yan na, tinapia mo yung gabi. Kaya kailangan ko naman ng bias. Ate, sinjan nyo. Ate, kailangan ko na mo. Nya. Lalo yung kanya nini. Kaya kang gagawin ka nana. Lalo, tabako. Oo, tabako. Ay nya, mana ba ako lagyan ng harap mi oh. Ito oh. Oh, migtaka ko minyal lagyan ng harap mi kaya nilalam kanya oh. Ay na pala oh. Manini pala yung kaidan. Taga-porak kami kuya. Taga-porak kayo? O miras ko Kenny. Manya, kira kong panyaling kape. Ito ka panyaling kape. Yeah, dyan ko panyaling kape kay ba't hanggang siya magkano yan. Pagkatanong noro-uran ka naman, niya kaya nakapagdalatin tayo. Paguli-guli. Hindi na lang tanaman nyo. Makatanam no, pagkatanam na. Makatanam la. Okay. Oh, kanya ako pa magdalang, ako pa makapagtinda na eh. Oh, yan gagawin. Kuya, yun niya, magkanyang kami rubo. Baling, ikay mapanako. Oo, gusto yapi naman. Masating magpagdiretsa kang manyag. Oo, okay ito. Matsuring mana. Ay, matsuring mana ako. Ay, gagawa ng mana ako. O, kaya kakabaling kaya ka, ano yan? Pabala mo kapri ka, ano yan? Nanggawa mo kaya ka naman. Ay, kaya ka. Malaki ang kaya ka na. Kay ba't binalo may kayang papel na. O, yapin yung ututan mo na. Mapay yan. Nano mo kanyang din eh. Nano mo kanyang din eh. Ay, asawa mo na. Ay, kayo may kapatid kayo na. Ito, asawa mo na. Yaman niya. Kaya magkaya sa salwa niyan. Tayo lang kung na mo itangkya ka. Kahit 30. Kaya 30 na. O katalig yun naman pala magbisyo. Kaya 30 na. Pilan yun na yung best sinjan yan. Para minggu. 1 week na yan. Kaya palengki na tabako yan eh. Kaya kasi yun mo pala. Oo. Kaya kayo, ninanin nyo kaya kayo kanyan yan. Nananin nyo kanyan. Susubo yan. Tayo. O nanilas kanyan yan. Wang. Na? Wang po ah. Yaman niya. Mapayat. Tayo. Galing Pangasinan to kuya. Yaman eh. Dahil lagyo na. Kahit tabako. Alilem kaya o tatin niyang makasula lagyo atakin. Stang pula rin eh. Arena. Galing Pangasinan to kuya. Oo. Kanya maribat yung tabako. So biglakad kayo sa bagay biyasan ako sa sakyan pala niya. Mag-commute na kayo niya. At saka malapit kay Porak, di ba? Takal mo naman kayo kay Porak niya. Wow. Ala ko panganak. Ikayo la ko panganak ko ngadwa. Pila na ka banwa? La? 30. Oy ini, pila na ka banwa? Na? May balo ng pila na ka banwa. Ay, karakalyo pala. Bias, no? Karakalyo. O, dakal ko pa bias ka na ako eh. 70 na ka? Oo. Iya, 13 eh. Iya, nabalo yung edad na ng pila na yan eh. Oh, I see. So, ari ni guys, ipalwal ko mo, silipan ko lang mo. Wala ko ninong magdapog kening garap yung bali. Hindi pala, babanatan din yung tabako da, papalide mo. Ne. Wala, gakumurugit ang tinapi nga sa kuki kayo, wala pa nga pasada. Nakanay pasada ko, mamasada ko naman eh. Ne. Yaman niya, naman oh, talagang yaman niya talaga eh. O sige na na. O sige, kaya kayo muna. Okay, relax kayo mo, kaya ala naman magkaya kayo kaya. O sige. Mapalit ko yun, yalakan. Oo, sige.